Hey guys, mixing slime. Sticky na siya guys. Nag-mix lang ako. And ngayon ko lang siya binidyo. And super soft niya na. And bango niya na guys. Ito na, ubos na nandito. Yan, so ito na lang. And big na siya. Sa iba na natin siya ilalagay. Hindi na siya. Ay, dito pa. Meron pa itong laman natin. May nakapata. Sticky sa aking hands yung fluffy slime. Kaya fluffy na itong nagawa ko. And super big niya. Big niya na guys. Wala kasi tayong scent eh. Pero mabango siya guys. Aha, I got the scent. Yan guys. Nasa ibang wala akong scent dyan kay mami. And wala tayo ng scent. Purple dapat yung scent natin. Purple, ano pang ng purple guys? Ano ba ba itong naman? Natat ng laman. Ayan na nga. Wala na siya. Ito. And dito nakita niya naman. And ito siya guys ang color. Super big. Subscribe to my YouTube channel and like and share guys. Mixing slime ang pamagkat ang name nito dyan sa ang title ni guys super stretchy kasi guys minix din yung fluffy slime ko. Lahat na natin minix kasi small lang naman sila favorite ko naman din sila. Ang baho niya smells bad. Wait lang guys, balikan ko kayo. Okay guys, sorry guys, and ito na yung scent niya. Kaya ba? Color purple yan. Hindi naman yata. Bango na ng scent natin. Balik na natin ang kamay. Sorry guys, and ito na siya, mabango siya. Yan yung scent natin guys. Yan ang fluffy siya. So, fluffy na talaga siya. Kasi fluffy siya guys. And sticky ng konti. Super very big. And bago tayo ng ano guys, pangalan nun Poopsie slime. So
paper lang. Ay, sa ganito natin tayo dito tayo sa malaking to. Kahit malaking ganito na lang. Okay lang. And balikan ko kayo guys para makita nyo. Diba? Kung nagustuhan nyo, subscribe to my YouTube channel guys. Meron pa pala ito. Yan na nga guys. Iba na natin siya lalagay. Makakuha tayo nalagang kasya pa dito. Pero dito, ito yung gagawin ko. Lagyan ng ng slime. Ayan siya. Ang kasya pa siya dyan. Ay, sorry guys. Di ako yun. Easy. Puno siya guys. And kasya kaso ayoko ilagay dito. Kasi maano ko si slime kasi naman. Guys, and thank you for watching this video. Bye. Subscribe to my YouTube channel. Na sana nag-enjoy kayo sa akin slime. Subscribe to my YouTube channel.